Darling! Ano problema mo? Napainom na kitang gamot, diba? Sus, walang tigil kakaingay dyan. Baka ako nakabihis. Ano ba yung ingay-ingay mo dyan? Baka ako nakabihis, tawag-tawag ka na naman. Bakit? Napainom na kitang gamot, diba? Kakain ka? Inom kang gatas? Tubig! Sos! Yan! Na-stroke ka na, hindi ka pa na tuluyan. Magsasapin ko sa'yo kaso. Inom na! Dali. Huwag ka malikot. Matatapon ko. Dali mo. Dahan-dahan kasi, dahan-dahan. Huwag ka kasing maingay. Paano ka makakaingay? Huwag ka maingay. Huwag maingay. Ano? As pa, pasayawin mo pa ako. Di ka naman kakatudyak kahit sayaw-sayawan kita. May ka nakatungtao sayaw-sayaw ang tudyak ka. Sayaw. Mukhang ngunit ako si Junior ha. Kahit na-stroke ka na no. Ang galing talaga ni Darling. May talipugang ka pa talaga. Kahit na-stroke ka na no. Di ka naman kakatulog dyan. Nakailata ka na lang dyan. Ang laki. Sayaw. Ay, sus, maniusip talaga. Ang laki na. Hello mga guys! Ano na sa tagron sa shoutout portion? Ang shoutout ko ni Bito and Feeling Vlogs. Ang shoutout ko ni Jocelyn Kamangyan from Makati City. Shoutout ko ni Collision of Facts. Ang shoutout ko ni Wilma Holiday from Liloan, Cebu. Ang shoutout ko ni Marcayade TV from Butuan. Shoutout ko ni Dom Recalde. Ang shoutout ko ni Undo Rowell Vlog. Ang shoutout ni Felix. Ang shoutout ni Edita Andren. Ang shoutout ni Jumari Estiro. Ang shoutout ni Brad Rex Max TV. Ang shoutout ni Rod Moto Vlog. Ang shoutout ni Crispin Ladrica Vlog. Ang shoutout ni GR Cervantes from La Paz, Agusan del Sur. Ang shoutout ni Silin. Ang shoutout ni Miguel Potante. Ang shoutout ni Domiciano Alfante. Ang shoutout ni Pione Nalasa. Ang shoutout ni Abubakar Absalom. Ang shoutout ni Ronels BI. Ang shoutout ni Mary Joy. Ang shoutout ni Ernesto Ati Caldo. Ang shoutout ni Kapakgat. Ang shoutout ni CBY TV. Ang shoutout ni Bibyong TV from Japan. Ang shoutout ni Fanmi. Ang shoutout ni Bayong Racket. Ang shoutout ni Iva Villarico. Ang shoutout ni Ignacio Largo. Ang shoutout ni Alfred Daganato. Ang shoutout ni GB Channel. Ang shoutout ni Jose Uglianda Senior. Ang shoutout ni Liga Jeffrey. Ang shoutout ni Vicente Ubano TV Channel. Ang shoutout ni Bookbangers Official. Ang shoutout ni Nins Vlog. Ang shoutout ni Mamerto Adriano. Ang shoutout ni Dex Brian TV from New Zealand. Ang shoutout ni Marieta Biloria. Ang shoutout ni Atilen Max TV. Ang shoutout ni King Raider. Ang shoutout ni Brix Divino. Ang shoutout ni GCZ Max TV. Ang shoutout ni Ricardo Hidakan. Ang shoutout ni Janmar Samdani. Ang shoutout ni Efren Pagurayan. Ang shoutout ni Parkstar. Ang shoutout ni Hanjen Kabarig. Ang shoutout ni Raptor Lander. Ang shoutout ni Jilly Pijana. Ang shoutout ni Lamak Got Talent. Ang shoutout ni Florencio Dumaraog from Kaligayahan, Novaliches. Ang shoutout ni Cebu Makinista. Ang shoutout ni Raymond Kabasag. Ang
O shout out ni Bisdak Adventure. Shout out ni Sanuria. O shout out ni Gihi Z. Shout out ni CG Taktalis. O shout out ni OFW UAE Vlog. Shout out ni Bing Packet. O shout out ni Archie Hiludo. Shout out ni Henry Cotanda. O shout out kay Lance Amion. O shout out kay Ronron Moslares. O kaninyo guys, salamat kayo sa inyong pagpalayag suporta dahil o sa mga silent viewers lang ko diay no. Thank you very much sa inyong lahat. O salamat sa inyong pagpalayag suporta sa akong vlog, ang Tinoy Vlog. God bless kaninyong tanan.